For today's video ay papakita ko sa inyo ang pinakamadali at pinakasimpleng paraan kung paano gupitan ng sarili. Mula dito hanggang maging ganito. Intro muna tayo. Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Pakilike na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang pag-subscribe. Simulan na natin. Mahigit 3 years na nung huli akong nakakita ng barbero. Ngayon ay napagpasyahan kong gupitan ng aking sarili dahil lagi akong napagkakamalang be, te, ma'am at madam kapag nakatalikod. Umpisahan natin sa pagputol sa mahabang bahagi ng aking buhok at isasagad ko ang paggupit. Mahigit 2 feet ang haba nitong 3-year-old hair ko. Bala kong i-preserve na lang ito. Ang sunod ay hatiin ang buhok naturally ayon sa iyong pagsusuklay. Lagyan muna ng clip para hindi masama yung taas na bahagi. Dahil mahaba pa ang aking buhok ay babawasan ko muna ito gamit ang gunting. Kunin ang clipper at gamitan ng guard number 4. Hindi naman tayo professional kaya ito na ang gagamitin natin. Laging tandaan na mas mababang number ay mas maiksi ang matitira sa buhok. Tingnan mabuti kung paano ang movement ng clipper mula sa baba pataas. Habang pataas ay unti-unting ilayo ang clipper sa taas na buhok para mag-blend. Ito ay napakasimpleng step pero take your time lang dahil ito ang magiging foundation ng haircut. Maaari ding isalubong yung suklay pababa habang pataas ang clipper. Kung masaya na tayo dito sa side na ito at tingin nating nag-blend na siya sa buhok sa taas, ay dumako na tayo sa kabilang side. Gawin lang kung ano ang eksaktong ginawa natin sa kabila. Kapag okay ng magkabilang side ay yung likod naman. Dito ay gagamit na tayo ng handheld mirror. Hawakan ng clipper sa dominant hand at i-coordinate ang mata sa hagod ng clipper. Pakiramdaman din kung gaano kataas ang pag-blend. Take your time lang ulit.
Pagkatapos niyan ay bawasan na natin ang haba ng taas. Suklayin lahat ng buhok sa isang side lang muna at tabasan ang lahat ng lumagpas dun sa binlend natin kanina. Dominant hand ulit ang ipanghawak ng gunting. Ganon din ang gawin sa kabilang side. Paano nagupitan ang taas na bahagi? Bahagyang trim lang ang bala ko sa taas. Ang ginawa ko ay hinahagod ko yung buhok gamit yung kamay at mararamdaman mo yung mahaba. Makikita mo yung mas mahaba kesa sa iba at yun ang dapat putulin. Ang putol ko ay mula half an inch hanggang 1 inch. I keep brushing my hair at pag may naramdaman akong mahaba o hindi magandang tignan the way na gusto ko, yun ang ginugupit ko. Ginamitan ko din siya ng thinning scissors. Konting finishing touches na lang depende sa style na gusto natin. Ayan, napakalaki ng pinagbago ng itsura ko mula nung nag-umpisa tayo. Ito na ang final product. At yan ang maa-advise ko sa mga gustong mag-self-haircut ngayong pandemic. Huwag madaliin at laging tandaan na we don't rush art. Sana ay may natutunan kayo at magupitan din ang sarili kahit nasa bahay lamang. I hope everyone is safe. Saludos! At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid, ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain. At kung ikaw ay sisipagin, hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!